morning mga langga. Today is Friday. It's Gumi Day. Alam nyo ba yung gumi guys? Gumi ay basura. Kakagising lang namin guys at anong oras na? 9:23 in the morning. Tagal namin nagising. Kaya magtapon na kami ng basura. Ay, yung asawa ko palang tagatapon ng basura, kaya magatapon na siya at ito yung gagawin niya. So, yan yung basura namin guys. Dapat dito sa Japan, yung basura dapat nakalagay sa plastic. May plastic talaga sila kapag nani mo hiro papa. Fire. Okay. Ay, kapag pwede masunog yung pwede sunogin yung basura guys. Yan yung plastic red. May burnable trash. Dapat may pangalan tsaka number ng room. Korea, China. May ano siya guys. Iba't ibang language. May Tagalog, English. Tagalog? Oh, sorry, Tagalog ko dahil papa. Sigaw. Brazil dan eh. Tagarog-garo yun. Mga basura ang nasusunog. Okay. Japanese ko rin. Japanese, Yeah, Chinese, Korean, Brazilian, Portugal, and English. Yan yung at saka may mga rules siya guys na dapat sundin. Nakasulat siya sa English tsaka same English, Portugal, Brazilian, Chinese, Tagalog tsaka Korean. Kasi dito sa Japan may mga gaijin kasi yung gaijin guys ay foreigners. Kaya ang instruction na language na sinusulat din maintindihan ng mga foreigners, para hindi mahirapan sa pagtapon ng basura. Akiyo, do you want to go with Papa? Yung baby namin guys, nakakalat na naman ng mga sapatos at magtapon na sila ng basura. Kasi yung basura is hanggang 10 in the morning. Juji na ni Papa. So, they're going to throw the garbage now. Mama mo isuniku. Nandati papa. Yung roll number 2, mayroong may mga yung basura nila guys, nakasegregate kasi talaga yon. Pwede yung recycle, yung nasusunog. At number 3, please wag daw magtapon ng basura sa gabi. Dapat sa morning lang daw kasi morning darating yung mga collector ng basura. Kasi may mga ibon dito guys nakakain ng mga basura. Kaya magkakalat kasi pag ilagay sa gabi. At number 4, dapat sundin daw yung rules na nakasulat. Kaya malinis ang Japan guys kasi nakasegregate talaga yung mga basura nila. At yung mga tao pag hindi nani papa anong bororo mamura na narana ni. So pag hindi sumunod ng rules guys, yung collector ng mga basura hindi nila dadalhin yung basura nyo. May balik yun sa inyo. Kaya dapat sundin talaga ang mga rules nila. At dahil gusto ng asawa ko na kasama akong lumabas, labas tayo guys at ituturo ko sa inyo kung saan itapon yung basura namin dito. Yun na siya. Careful. Careful. He's looking at my slippers. The color is pink. It's so attractive. That's why
Marite. So, dito namin itatapon yung mga basura namin guys. Tingnan nyo yung mga basura. Lahat yan may pangalan na nasulat. Tsaka yung plastic bag na ginagamit is all red. Tsaka yung plastic na pala guys is may pangalan niya na Matsumoto. So, correct? Yan, may pangalan niya na Matsumoto kasi nasa Matsumoto kami guys. Hindi ka pwede bumili ng plastic bag na ibang lugar kapag nasa Matsumoto ka nakatira. Stricto sila guys, di ba? Stricto sila sa basura guys, pero ang maganda doon, masunod talaga yung mga tao. Kaya malinis yung lugar nila. At ito rin yung ano nila guys, para malaman natin kung paano magtapon. Ito yung mga malalanta na itapon sa Tuesday tsaka Friday. At ito yung mga bottles saka yung mga bunay na mga dangerous things guys na itatapon na ibaon daw sa lupa. At ito yung mga recycles. Pwede recycles. Yan. Mga carton, mga pet bottles. Yan. Talagang stricto sila dito guys. May araw din ito na kung kailan itatapon. Yan. Kaya malinis talaga yung Japan guys. Tsaka organized. Yan. Yan. Recycle yan. Recycle yan. Mga appliances.